Magandang araw mga kauragon. Ngayong araw pala na to ay magluluto ako ng sinigang na hipon. Ito pala yung naisip kong lutuin kasi dito sa amin ay bibihira lang makatikim ng ganitong luto na sinigang. Kadalasan kasi mga niluluto dito sa amin ay puro mga ginataan. Kung yung napanood yung mga previous videos ko, halos puro may gata yung aking niluluto. At ngayong araw din pala na to mga kauragon ay kasalukuyang kaming nagpapaani ng palay. Ito palang hinaharvester na to ay tira na lamang to ng mga ibon. Dahil nung nag-umpisa siyang mamunga ay hindi na siya tinatantanan nito. At kapag ganito talaga mga buwan na anihan ay bibihira ka lang makaani ng marami. Ang pinakamagandang ani lang kasi ng palay sa loob ng isang taon ay yung buwan ng Marso at Abril. Yan yung tinatawag sa amin na kataunan. Sa inyong mga kauragon, anong tawag sa ganyang ani yung aning Marso at Abril? Paki-comment naman para aking malaman. Ayan, dito pala ay pumipitas na ako ng okra. Ito palang okra na to ay maglilimang buwan na, kaya kung mapapansin nyo ay kakonti na lang yung dahon. At dito pala ay nagayat lamang ako ng 4 na kamatis. Pinaghihiwa ko lang yan sa 6, tapos yung bawang pipisain ko lang yan. Mabilisan lang to mga kauragon kasi tanghali na. Gutom na yung mga nag-harvest ng palay. Dito kasi sa bukid, ang kainan talaga dito ay alas 10. Kaya kapag nagpapatrabaho ka dito sa bukid, ay kailangan maaga kang makapagluto. Dahil kung hindi, ay uuwian ka ng trabahador mo. Hindi naman yung uuwi siya na hindi na siya babalik. Uuwi lang siya para kumain. Dahil dito kasi sa bukid ay mabigat talaga yung trabaho, kaya kailangan busog ka. Kasi kapag gutom ka na ay baka hindi ka na makagalaw. Ayan, ready na pala yung ating mga pansahog na gulay. Kaya dito sa palayok ay naglagay na ako ng 1 balding tubig. Tapos pinaglalagay ko na yung hiniwa ko kanina bawang sibuyas at kamatis. Naglagay na din pala dito ng 1 kutsaritang asin at paminta. Ayan, tinakluban ko na at isasalang ko na. At tumaamba-amba pang ang manok na to, gusto pa yatang sumama sa akin niluluto. Napakapayapa at tahimik lang dito sa aming bukid, na tila ba malayo ka sa anumang problema. Yan pala yung kapatid ko na panganay, maghahakot na sila ng palay kasama yung mga bata. Ang sasaya nila kahit napakainit ng panahon. Ako dati ganyan din, di ko alintana yung init ng panahon na yan. Ang importante nun sa akin, makarami ng palay para marami-rami yung aking mapagbintahan. Balik na pala tayo dito sa akin niluluto. Naglagay lamang pala ako dito ng 1 blue king hipon para mas lasang-lasa yung kanyang hipon. Pagkatapos inilagay ko na din yung okra. Kasi yung okra medyo matigas-tigas yan kumpara sa kangkong at talong. Kapag nagluluto kasi ako ng iba't ibang klase ng gulay na magkakasama, ay gusto ko yung pantay-pantay yung kanyang lambot. Nung kumulo na siya, nung pagkalagay ko ng okra, ay isinunod ko na din ilagay itong kangkong kasi aakma na siya sa lambot ng okra kapag naluto ito. Kunting halo-halo lang nito mga kauragon at nilagay ko na din pala yung siling green. Pagkatapos, inilagay ko na din yung Knorr sinigang sa hipon. Knorr, baka naman. Ito pala yung kukumpleto sa sinigang, yung asim. Kasi kapag walang asim, ay hindi mo masasabing sinigang yan. At tatantyahin ko na nga mga kauragon kung masarap na yung niluluto ko. At nung tansya ko ay hindi pa masarap, kaya nagdagdag ako dito ng asin. At dito nga mga kauragon, ay isusureball ko na yung kanyang lasa. Para hindi naman tayo mapahiya sa mga nag-harvester. Dahil sa tansya ko ay napakasarap na, kaya approve na to. Ngayon, akin ang hahanguin to para makakain na tayong mga kauragon. Ingat na ingat pala ako dyan sa paghahango mga kauragon kasi baka mabasag yung palayok. Sayang. Di bali nang matapon yung laman basta hindi lang mabasag yung palayok. Kasi may sentimental value yan. Panahon pa kasi yan ni kupong-kupong. Joke lang. At yan na nga mga kauragon ay kakain na tayo. Yung mga nag-harvester pala ay kumakain na sa labas kasi hindi po kami kakasya dito sa loob ng kubo. Bali 3 lang pala sila pero hindi talaga kami kasya dito sa maliit na kubo na to. Kung dati mga kauragon sa thresher ay 4 o kaya 5 yung operator nila. Pero sa harvester ay 3 lang, kung minsan nga 2 lang, 1 taga-sako at 1 driver. Dito pala sa amin mga kauragon ay halos puro na harvester yung umaani ng palay. Kaya yung mga trabahador ay bibihira na silang makagapas ng palay. Kaya nabawasan talaga yung hanap buhay nila. Kaya yung iba ay naghahanap na lang ng alternatibong pagkakitaan. So huling subo na pala tayo mga kauragon. Maraming salamat sa panonood.